Yon, mga kabarbero, as magbabasa tayo ng isang kwento tungkol ito sa buhay ni Pipito. Isang matagumpay na negosyante si Pipito sa ibang bansa. Bagamat hindi siya tunay na anak ng kanyang kinagis ng magulang, ay hindi naman siya itinuring na iba ng mga ito. Matapos siyang kunin ng mga ito sa bahay ampunan sa Maynila, ay isinama na rin nila si Pipito pagpunta nila sa ibang bansa. Nakapag-aral siya sa isang tanyag na universidad sa ibang bansa at nakapagtayo na rin ang sarili niyang negosyo. Bukod pa rito, namasya siya sa piling ng kanyang minamahal na si Quinta. Nagplaplano sila na magpakasal sa susunod na taon. Katulad ni Pipito, isa na ring matagumpay na doktor si Quinta. Kung kaya't walang tutol ang kanilang mga magulang sa kanilang planong pagpapakasal. Maayos na sana ang takbo ng lahat hanggang isang araw. Isang nangangalang Tonyo ang nagpadala ng mensahe sa kanyang messenger. Siya daw ang nakakaalam ng kinaroroonan ng kanilang kakambal. Si Rolly, di umano, dala ng kahirapan na pilitan ang kanilang ina na si Opel na ipaampon ang isa sa kambal at alagaan ang isa. Si Pipito ang kanyang napagdesisyonan na dalhin sa bahay ampunan dahil ito, di umano, ang mas malakas sa dalawang sanggol. Labis ang pagkabahala ni Pipito sa natuklasan. Maraming gabi siyang lubusang hindi makatulog, maraming tanong sa kanyang isipan. Totoo nga kaya ang sinasabi sa kanya ni Tonyo? Nasaan ang kanyang kakambal? Nasaan na nga ang kanyang ina? Bakit mas pinili ng kanyang ina na paghiwalayin sila ng kanyang kapatid na si Rolly? Isang araw, muli siyang nakatanggap ng mensahe mula kay Tonyo. Di umano ang kanyang ina na si Opel ay malaunang lumisan. Dahil sa kanyang pagkabahala, isang desisyon ang kanyang ginawa. Uuwi siya ng Pilipinas. Isang desisyon na hindi nas sinang-ayunan ng kanyang kasintahan. Delikado aniya ang kanyang gagawin. Mataas ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Paano kung pati siya ay mahawa? Bahala na, ito ang tugon ni Pipito. Hindi ako magiging ganap na buo hanggat hindi ko nalalaman ang totoo. Sino ako? At napakaraming bakit ang nasa aking isipan. Kung kaya't nagdesisyon si Pipito na umuwi ng Pilipinas. Dala ang isang impormasyon tungkol sa kanyang kakambal. Di umano, Rolly ay nasa Bicol. Dahil sa sobrang pag-aalala at pagmamahal kay Pipito, isang linggo matapos umalis ni Pipito, sumunod sa kanya si Quinta. Mahal na mahal ko si Pipito. Hindi ko siya maaaring pabayaan sa ganitong kalagayan niya at higit kailangan ang tulong ko. Samantalang sa ibayong dagat, isang mensahe ang natanggap ni Rolly. May kakambal ka. Ayon sa mensahe at alam ko kung nasaan siya. Labis na galak ang kanyang naramdaman. Matutupad na ang pangako niya sa kanyang ina na hanapin ang kanyang kakambal. Ayon pa sa mensahe. Isa ang matagumpay na negosyante ang kanyang kakambal na si Pipito at umuwi ito ng Pilipinas upang hanapin siya. Dahil sa kanya, nalaman nagpasya si Rolly na umuwi din ng Pilipinas. Susundan niya si Pipito. Hinatid siya ng kanyang asawa ni Sioni sa airport. Bagamat nais niyang sumama kay Rolly, nagdadalawang isip siya dahil sa kanyang kalagayan. Dalawang buwan siyang nagdadalang tao sa panganay nila ni Rolly. Ngunit matitiis ko ba siya? Baka mas kailangan niya ako ang nasa isip ni Sioni. Saan magtatapos ang kwento ng kambal? So yan po mga kabarberos, abangan natin ang susunod na episode ng kwento na ito at sana ay muling maisulat ng ating gumawa ng isang kwento na ito na walang iba kundi si Sir Erwin Diloy. Sir Erwin, abangan natin ang susunod na kwento upang ating mabasa dito sa ating tutorial at malaman na rin natin ang susunod na mangyayari
sa kwento na ito. Shoutout kay Ninyo Mabanag, shoutout din kay Arthur Borromeo, at shoutout kay Gianrey Style. Kung bago ka pa lang mga kabarbero sa video na ito, huwag mong kalimutang i-click yung subscribe button. Upang maging updated ka sa mga susunod kong mga video, huwag mong kalimutang i-click ang notification bell. Magandang gabi at magandang araw sa ating lahat. Maraming salamat po.